Hi guys, welcome back to our channel. So for today's video, i-vlog namin, or na-vlog na namin pala. Yung last day namin, binlog namin siya kasi, you know, keeping memories. And we decided to go back here in Manila, although hindi pa maganda yung situation dito. But yeah, we really need to. And meron kami mga business na mga unfinished business na kailangan namin gawin, like yung pagpapakasal. So yan guys, hope you enjoy this vlog, and we will include tips, not tips, the process na ginawa namin when we travel province to Manila with car. Yan, thank you for watching. No! Oh my God! Yan Han, okay ka na Han? Thank you for watching. Una to eh. Enjoy watching dapat. Hi guys, this is our last day here in Carles. Swimming time! Hi guys, nasa Cambalatong Carles kami, and this is our last day, and we're just enjoying the view. Kalbo name. Name Dan. Wow! Astig na kalbo! Super linaw. Walang hindi ba to? Walang Hindi na ba to? Hindi na corals. hindi walang bukya. Oh, walang dikya. Bukya. Ayan na, super linaw. No! Oh my God! Guys, ito ako yung paano mag-training ng hindi marunong lumangoy ka to. Dito. Dito. Doon, tanong. Tinatapon pag hindi marunong lumangoy. Ay, putik! Langoy mo, langoy na, langoy. Sige, langoy. A few moments later. And guys, we're done swimming. So, pupunta na kami ngayon sa pier. Bibili kami ng scallops. At yun, maghanap kami ng ibang pasalubong. See ya! Bye-bye na sila. Bye-bye! Bye. Cheers, video. Yan guys, nakabili kami ng scallops. Pina-reserve namin yung 300. Ang dami na. Ito yung pier. Ito yung port pa. Oh my God! Hi guys, ito yung binili namin scallops. 300 pesos. Ang dami na. Hugasan natin para pag nilaga. Kasi pag dinala sa Manila ng ganito, baka masira siya yung niya, mag-aamoy. A few moments later. Sige na Dan, pasok na Dan! Oy. Dino! Papasukin mo na siya, bilis! Ay! Yun na, tara na Dan, Dino! A few moments later. Dan! Ha? Saan ka mag-agi? Dito? Sige, pasok! Pasok! Pasok Dan, pasok! Paano pag may checkpoint? Anong gagawin pag may checkpoint? Ito! Pag may checkpoint, yan! Ganyan ka lang? Ha? Put ka ha? Maglakad na si Tito Dan. Si Tito lang maglakad Dan. Si Tita upod hindi. Hindi magupod si Tita, luoy ka.
Ito ang aming gamit. Kami pauwi na. Oo. Steve na. Ito pa. PC. Yung laptop. Yung mga halaman, ulam. Ang pangontra sa iyak ng mga bata. Dahil uuwi na si tita nila. Wow! Pili ka dan, saan imo? Imo yan? Di na imo. Kapte, ano, Dan, kapte na picture ko ni tita, kapte. Kapte, picture ko ni tita. Tayo pag dito. Sige na. Easy na. Jilan. Oo, buksan na dan. Easy. Yung mo ito magwa. Ano? Wow, mixer! Wow, mixer! Bombero? Naulanan. Uy! Wow! Ano yan dan? Bombero? Salamat din. Thank you! Sure natin yung kay Dindin. Ito ko ang buksin niyo. Picture. Ticket. Terminal fee. We're back. So, yung mga gastos namin, eto una ay wait, ayun yung oh my god, ayun yung mag-focus. Temporary vehicle pass, 12 pesos. Dito yan sa Estancia. And then, eto yung ticket namin. Ticket ko muna. Ang kinuha ko ay reclining yung chair kasi 1,900 siya. Makikishare na lang ako kay Carl ng tourist na accommodation kasi maganda yung accommodation niya. Aircon yun. And then, ito yung terminal fee, 129 pesos. Nakadepende ito sa sasakyan mo. Kami, sedan kami. And then, ito yung ticket ng aming sasakyan, 9,000. That's 9,500 pesos. Libre na si Carl. Libre yung driver. So, at ito, coastal. Wala tong bayad. Papakita to sa Batangas. And then, bumili na rin ako ng kape. Kasi, ano yung tag doon? Maulan-ulan dito, guys. At yung barko nandyan na. Yan o, yan yung barko. And then, we have 7-Eleven. Puro kape to. Yan, kape din to. And then, we have Andox. Tapos, meron din kaming adobo from my mama. Adobo baboy chicken. Yan, tas yan yung aking bag. Ito lang bit-bit ko. And then, leggings na kasi super, dito, lamig. And yan yung aking likod. Yan yung aking halaman. Marami kong halaman dyan. Super full tank. At yan, may mga coconut tayo yung nangyayari dyan. Yan, may rin ako dyan. May, nga to. Yung pangontra sa aswang may dinala akong ganyan tanim. Yan guys, ayan na yung barko. I-zoom ko. Yan, ayan yung barko. Yan. So, ang alis dito ay 7. Ang dating ng barko dito ay 5. But it's currently 5:06. Medyo late siya. Siya ay si Starlite Venus. Yan ang Sikogon. That's Sikogon Island. That's Carles, my hometown. Bye-bye!